Hi everyone and welcome to our YouTube channel, and in this video pupunta po tayo doon sa kalsada at kukuha tayo ng karga. Pupunta natin doon sa Lubuong. Then we can hike from the highway road going to Lubuong for 5 kilometers, at sana mag-enjoy kayo sa aking vlog for today. At sana po panoorin nyo yung aking video for today as a porter. Thank you so much. Then, babalikan ko kayo. Hello guys, at nakuha pala natin yung karga na ipupunta natin doon sa Lubuong. Ngayon po magpapahinga tayo bago tayo mag-hike na naman na papuntang Lubuong. Tapos yung karga natin is feeds, 50 kilos. Nagsisimula na tayong mag-hike na pupunta po doon sa Lubuong. Tapos lalakarin natin ang mga 3 bundok bago tayo makarating doon sa isang barangay dito sa Hungduan Municipality. Then Lubuong is the 4th class barangay here in the municipality of Hungduan. Hello guys and welcome back. Then karga-karga po natin yung kanilang feeds. Yan na po. Tapos dito pala yung papunta sa doon sa barangay Lubuong is sementado na po ngayon. Pero nung bata-bata ako na nagpo-porter noon, nung elementary pa ako noon, tapos nung high school, tapos sementado na lahat hanggang doon sa village ng Lubuong. Yan. Tapos mamaya aakyat tayo sa bundok. Then pang isa pa lang bundok na to na linalakad natin guys. Pasensyahan nyo kasi hawak ko yung cellphone, yung phone ko. Then habang nagbablog. At magpapahinga muna tayo guys. At ipapakita ko guys yung aming rice terraces dito sa village ng Bokyawan or barangay Bokyawan. Magpapahinga muna tayo guys. Then habang nagpapahinga tayo guys, then magnganga or we can do chewing betel nut here. At bago tayo magnganga guys, then ipapakita ko yung aking binili na isang souvenirs bag na binili ko dito sa Banawi Souvenirs. Malapit po doon sa parking area. Nag-offer po sila ng services about tarpaulin, printing, then meron pong souvenirs na ganito, then antique. Then habang nagpapahinga tayo, then mag-chewing betel nut tayo or magnganga. Moma po yung tawag dito sa amin sa Ifugao. Then i-prepare po natin yung ating chewing betel nut. Ito po yung betel leaf. Then mag-prepare po tayo ng betel nut. Shout out to Suhar Dihadi, then Jomel's Vlog, then Nalindax TV. Then papanoorin nyo po yung kanilang vlog na Buhay OFW. Jomel's Vlog, then Nalindax TV. Ang vlogger ng taga Ifugao.
Ito na po guys. Yan, ito. Pero dalawahin ko na kasi kulang na eh. Tapos habang nagpapahinga tayo din, magnganga muna tayo. Then yung apog pala. This is apog or we call it lime. This apog is made of shell. Then ganito po. Then you can control the lime. The lime is maybe half of a gram or 0.5. Then we can add a tobacco. A tobacco guys. Chewing bitter nut guys. Then alam nyo yung cup ko guys. Sasabihin niya, just chew it. Just chew it guys. At ito po yung buhay ko dito sa aming probinsya guys, na pagkakarga. At the same time pupunta po doon sa bukid. Then meron kaming maliit na palayan dito sa aming barangay dito. Pag-uwi ko na naman doon sa amin doon sa Pangasinan is yung pagleleha po. Yun po yung aking trabaho dito sa amin. Then it's more fun here in Hungduan, and you know that Hungduan comes from the word Hungdu, which mean a resting place or a resting place for different places here in Hungduan municipality and the other places. Pag sinabi nilang resting place, o ito po yung stopover, yung papunta po sa kabilang villages or sa ibang municipality. For example, in Tinok Municipality. At itutuloy natin yung ating paglalakad papunta po sa kabilang barangay, or ito pa lang yung second mountain na linalakad natin. And itutuloy natin yung ating lakad na papunta po sa kabilang barangay guys. Habang nagnanganga tayo guys. Hello guys, habang naglalakad tayo guys dito sa sitio ng Ayangan, malapit na po sa barangay dito sa Lubuong. Paakyat na po tayo. Habang karga-karga yung feeds ng Tagalubuong guys. Isang village po ng Barangay Lubuong o isang sitio dito. Then paakyat na po tayo guys. Yan po. Papunta po doon sa taas. Bale pangalawang bundok po yung aakyatin natin. Nandito tayo sa sitio Ayangan.
Then ipapakita ko yung background dito. Yan po yung kanilang rice terraces dito. Pero blurred naman. Then habang nagpapahinga tayo, I will invite you to hike here in Barangay Lubuong at makikita natin yung kanilang rice terraces dito. Hi guys, at malapit na po tayo. Bale, pangatlong bundok na po. Then aakyat na po tayo dito sa barangay ng Lubuong, Hungguan. Then mamaya po is magpapahinga muna. Yan po. Then aakyat po tayo doon. Doon sa taas, papunta po doon. Ay, ang buhay talaga ng walang ganito yung buhay ng isang porter dito. Ito na po yung ginagawa kapag hindi ako pumupunta ng bukid. Tapos nagpo-porter din ako dito. Then iinom tayo guys. Bago na naman tayo aakyat. Ito na yung last na bundok dito sa Lubuong bago tayo makarating. Yan guys, oh. Yan. At dito pala guys, maraming water cress dito. Organic po guys. Then sobra yung pagod ko pero kakayanin. Ang hirap talaga guys maging porter, pero kakayanin guys. Then last na po guys, magpapahinga muna tayo guys ng konti. Then mga 20 minutes doon sa taas, mga 20 minutes bago tayo makarating doon. Dito pala guys, malinis pala yung iniinom na tubig dito. Yan po yung tubig dito na talagang natural, na walang walang harong chemical guys, or mga hindi siya mineral water talaga, na kasi natural water na. 20 minutes po yung lalakarin natin papunta sa doon sa taas po guys. Then ito guys yung kanilang feeds na 50 kilos. Then iaakyat po natin doon sa taas. Ganito talaga guys ang buhay dito sa probinsya. Then habang naglalakad tayo guys, pataas po. Then pagpasidyan kasi nagangaaw. Then malapit na po tayo sa Lubuong. Kunting tiis na lang po guys at makakamtan natin ang katotohanan dito sa Lubuong. Kaya malapit na tayo.
Lapit. Lapit ng katotohanan. Habang naglalakad tayo guys. Then, mga 10 minutes pa po guys. At dito pala guys yung kanilang clinic dito sa Lubong na madadaanan natin. Kaya yung gustong magpa-circumcise, pwede na po dito. Joke lang. Dito po yung kanilang health center. Ito po yung health center niya. Ang hirap, pero ang sarap kumita. Ang hirap, pero masarap kumita ng pera. Nakarating na tayo dito guys. Then may pera na tayo guys. Pambili ng muma guys. Pambili ng chewing betel nut. Yan, just chew it. Just chew it guys. Ang saya ko ngayong araw kasi nakadalawang biyahe na ako. 450 na yung aking kita ngayong araw. Ganun yung kitaan dito ng porter dito sa amin sa Hungdual. Kaya ang saya ko ngayong araw. Din sana guys nag-enjoy kayo sa aking vlog for today. At sana nagustuhan nyo guys yung aking vlog for today as a porter here in Lubuong. Ang sarap kumita. Ang sarap kumita guys. Sa half day mo pala, nasa 450 na ang kita mo. Wala pong kaltas yun. Tapos hindi po may kakaltas yung joke lang. Kasi may at sana guys nagustuhan nyo yung aking vlog for today, and don't forget to like, then subscribe to our YouTube channel, then hit the all notification bell, then don't forget to share my vlog for today as a porter guys.